Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gonoy. Taong 1953, Apoloy, Negros Oriental. Hindi na bago para sa pamilya ni Gonoy ang tumakas at magtago sa iba't ibang lugar. Bilang mga taong isinumpa at pinagkaita ng tadhana, wala silang magagawa kundi ang magpatuloy sa kabila ng dami ng kanilang mga kaaway. Ayon sa kanyang ama na sa lahat ng nilalang sa mundo, sila talaga ang orihinal na nagtangan ng kauna-unahang sumpang ipinataw ng Diyos sa mga tao. Isipin ninyo mula pagkabata, likas na sa kanilang maging masama at kagalitan ng lahat. Bagaman hindi nila ginusto ang ganoong tadhana, wala silang magagawa sapagkat ang tanging makakapaghiwalay lamang sa kanila mula sa sumpang yon ay kamatayan. Paulit-ulit ding inilahad ng kanyang ama sa kanya na wala siyang ibang paniniwalaan kundi ang kanyang pamilya. Nag-iisang anak lang din noon si Gonoy ng mga magulang niya. Sa lugar noon ng Apoloy, isa ang pamilya nila sa kinakatakutan ng mga taga-baryo. Kilala na rin sila sa buong lugar, kaya na may gustuhin man nilang tumungo roon para magsaya, hindi nila yon magagawa. Maliban sa nagkalat ang mga albularyo, mas lalo ring dumarami ang mga antingero sa lugar tuwing nagkakaroon ng pista, lalong-lalo na kapag merong subukan ng agimat. Maaaring nagtataka kayo kung bakit sila napunta sa ganoong sitwasyon. Upang maunawaan ang mga nangyari sa kanila, kinakailangan nating bumalik sa nakaraan. 2 dekada na ang lumipas. Noong mga panahong yon, pawang wala pang nakakaalam ukol sa pagkatao ng kanilang pamilya. Namuhay sila noon sa sentro, kagaya ng iba, at nagkaroon ng mga kaibigan na wala kahit isang naghihinala. Subalit langit sa kaalaman ng karamihan, ang pamilya noon ni Gonoy ay nagtatanga ng dugo ng isang aswang. Hindi yun nagmula sa mga pangkaraniwang lahi, bagkus ay nagmula yun mismo sa lahi ng mga maranhig. Ayon sa kanyang ama, kapag namatay ang mga katulad nila, muling babangon sa 3 araw ang kanilang mga bangkay para gumala sa kalupaan. Higit na rin yung malakas kumpara sa tinangan nilang kapangyarihan noong sila'y nabubuhay pa. Magpapatuloy din ang inumpisahan nila hanggang sa dumating ang puntong magkaroon sila ng katapat na antingero na siya namang tatapos sa kanilang buhay. Dagdag pa nito na ang sumpang yon ang isa sa mga humubog ng takot ng iilang taong nakakaalam ukol sa pag-iral nila. Yun din ang rason kung bakit sa lahat ng oras hindi sila gumagawa ng paraan na maaaring makadiskubre sa kanilang mga tunay na wangis. Dahil sa pag-iingat ng kanyang ama, nagawa nilang mamuhay sa lugar hanggang sa lumaki na siya. Pero pagtungtong naman noon ni Gonoy sa edad na 13, bigla na lamang binalot ng kaguluhan ang kanilang lugar buhat sa pagsiklab ng matinding digmaan. Ang kaguluhang nangyari sa bayang yon ay ang naging daan upang mapilitan ng kanyang ama na lumaban para sa kanilang mga buhay. Halos gabi-gabi noon, lumalabas sila para pumatay hanggang sa marami na nga ang nakatunog ukol sa kanilang pag-iral. Sa isang kisap mata, lahat ng mga kaibigan nila at itinuring nilang pamilya naging mga halimaw na ang tingin sa kanila. Sinubukan pa nila yung kausapin pero hindi na yon nakinig.
Sa halip ang ginawa nito, sapilitang pagpapalayas sa kanila mula sa lugar na yon. Hindi rin mabilang na sumpa ang kanilang natanggap sa kabila ng pagtulong nila sa mga ito. Gayunpaman, kahit masakit yon para sa kanila, pinili nilang lisanin ang lugar. Magmula noon, palipat-lipat na sila ng tirahan hanggang sa hindi na namalaya ni Gonoy ang pagkakaroon niya ng galit sa mga tao. Sa paglipas pa ng mga taon, mas pinili na nilang tumira sa mga liblib na lugar. Mas nagkakaroon kasi sila doon ng kapayapaan kesa naman manirahan sa baryo kung saan nagkalat ang mga peking tao. Kahit mahirap ding makakuha ng pagkain sa lugar na yon, hindi naman yun gaanong problema para sa kanila dahil yung mga alaga nilang ligaw na aso ang siyang kumukuha ng karne sa mga bayan-bayang pinupuntahan ng mga ito. Tama kayo ng hinala, isang uri ng aswang sila Gonoy na kumakain ng tao. Pero kalimitan, isinasahog lang nila yon sa mga niluluto nila para makatipid. Ayaw naman kasi nilang gabi-gabing pumatay ng mga tao, gawa ng minsan din silang naging tao. At oo, tama kayo ng iniisip. Likas na sa mga aswang ang pagmata sa mga ordinaryong taong katulad ng karamihan. Kaya nila yun nagagawa, dala na rin ang kanilang mga pinagdaanan. At dahil alam nila sa kanilang mga sarili na di hamak na mas makapangyarihan sila kesa sa mga ito. Gayunpaman, para kay Gonoy at sa kanyang pamilya, hindi pa rin sapat na basihan ng mga nakaraan nila para pumatay ng mga taong wala namang kinalaman. Yun din ang dahilan kung bakit imbis na sila ang manila sa kanilang mga pagkain, mas pinipili nilang ang mga alaga nilang aso ang kumuha sa mga ito. Kampante naman sila Gonoy na yon ay utusan, gawa ng bawat isa sa mga nilalang na yon nagtatanga ng dugo ng kanilang ama. Dahil sa estilo nilang yon, inakala naman nilang yun na ang magiging daan ng pagkakaroon nila ng magandang buhay. Pero nagkamali sila. Sa bawat pagsalakay ng mga inutusan nilang aso sa bayan, nagbibigay naman yon ng alarma laban sa mga taong may alam sa lihim na karunungan. Isang gabi, habang nagbibilad ng karne sila Gonoy, meron silang napansing hindi mabilang na mga sulo na dahan-dahang lumalapit mula sa kanilang kinaroroonan. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nagsiangil ang mga alaga nilang aso, kaya namay ang ginawa ng kanyang ama, itago ang mga ito sa pamamagitan ng itim na tela. Mahinahon din nilang hinintay na makalapit ang mga panauhing yon upang tanungin ang mga ito ukol sa kanilang kailangan. Maya-maya pa, nang mapansin naman nila Gonoy na malapit na yon sa bakuran ng bahay nila, dahan-dahan naman nila yung nilapitan, bitbit ang isang sulo na kanilang itinarak noon sa lupa. Hindi naglaon nang magkaharap na sila, bahagya namang natigilan noon si Gonoy nang maramdaman niya ang presensya ng mga ito. Matapos naman yung mapansin ng kanyang ama, agad naman itong humawak sa kanyang balikat habang pabulong yung nagwiwika sa kanya ng, "Huwag kang mag-alala. Walang mangyayaring masama sa atin. Diyan ka lang sa likod ko. Ako na ang makikipag-usap sa kanila." Nang marinig naman ni Gonoy ang sinabi nito, tahimik lang naman siyang sumunod sa kanyang ama hanggang sa makaharap na nila ang 7 taong sumadya pa sa kanilang pamamahay. Sa kanilang pag-uusap, pansin na pansin naman niya ang tila bang pagkairita ng mga ito. Hindi niya noon mawari pero pakiramdam niya yung mga antingerong kausap ng kanyang ama ay merong nararamdamang galit para sa kanila.
Makalipas pa ang ilang minuto, unti-unti na ngang hindi nagkakaunawaan ang mga ito. Dahil sa pangyayaring yon, paulit-ulit naman niyang binabaling ang kanyang paningin sa kinaroroonan ng kanilang mga alaga. Sa isip-isip niya, kapag puwersahang pumasok ang mga ito sa loob ng bahay nila, mapipilitan siyang pakawala ng mga alaga nilang yon para tumulong sa kanila. Maya-maya pa, bahagya namang nabaling ang kanyang paningin sa mga antingero nang marinig niya ang isa sa mga ito na nagwika sa kanyang ama ng, Kahit ilang beses mo pang itanggi, alam namin kayong nag-aalaga sa mga asong nakita namin noong nagdaang araw. Isuko niyo sila at wala na tayong pag-uusapan pa. Pero kung magpupumilit ka sa nais mo, nakahanda naman kami sa maaaring mangyari. Mamili ka, yung mga aso mong mamamatay o kayong mag-anak. dahil sa sinabi nito, imbis na masindak noon ang kanyang ama, ngumisilang naman ito habang sumasagot sa lalaking yun ang, Mukhang nagkamali ka ata ng tinatahulan. Marami na ang sumindak sa akin. Pero tingnan mo sila ngayon. Ilang metro nang nakalibing sa lupa. Ganun din ang mangyayari sa inyo kung ipagpipilitan nyo yung mga nais ninyo. Huwag mo sanang kakalimutan. Sanay akong pumatay at hindi ako takot mamatay. Gusto nyong magkasubukan tayo? Bukal sa loob ko yung tatanggapin. Tingnan natin kung nakanino ang huling halakhak. mariin din itong inilahad na hindi ito mabubuhay ng ganoong katagal nang wala pang napatunayan. Matapos naman yung marinig ng mga albularyo, ito na mismong nagtulak sa kanila para bunutin ang mga tanga nilang armas. Nag-umpisa na ring mag-usalang iilan sa mga antingerong yon, pero hindi man lang ninais gumalaw ng kanyang ama. Kampante lang yung nakatayo sa harapan ng mga ito, naghihintay sa pagsugod ng mga dayo. Dahil sa ginawa nito, agad namang nagpakawala ng tigalpo ang mga antingerong yon, sabay sugod sa kinaroroonan ng ama ni Gonoy. Sa paglapit naman nila sa kinaroroonan nito, walang habas naman nila yung pinagtatataga, hanggang sa tuluyan na nilang makita ang pagkaputol ng dalawa nitong braso. Hindi naglaon, tuluyan na ngang nabalot sa sarili nitong dugo ang katawan ng kanyang ama, na siya namang naghudyat sa mga antingero para umatras pansamantala. Akala nila nagawa na nila yung mapaslang, pero hindi pa man nila naibabalik ang kanilang mga sandata sa mga sisidlan nito. Bahagya naman sila noong napatahimik matapos nilang maramdaman ang pag-ihip ng isang napakalamig na hangin na punong-puno ng salot. Pagkawala naman ito, doon tumambad sa kanilang harapan ang ama ni Gonoy na umuunat ng katawan. Hubot-hubad na rin ito at sa wangis nito para na yung isang demonyong nagkatawang tao. Sa puntong yon, wala namang ibang naramdaman ng mga antingero kundi ang matinding panginginig sa kanilang mga katawan. Alam nyo ba ang dahilan kung bakit kami tinawag na mga buhay na maranhig? Yon ay dahil may iilan sa amin na hindi saklaw ng sumpa ng kamatayan. Malas nyo lang, dahil isa ko sa mga nilalang na yon. Seryosong wika ng kanyang ama sa mga antingero. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong pagturo sa una nitong katawan na nagawang mapaslang ng kanyang mga kalaban. Mariin din itong inilahad na kahit gaano pa man kataas ang karunungang tanga ng isang tao, hindi yun sapat para siya ay matalo. Ilang beses man siyang mamatay, mabubuhay siya at mabubuhay para ipagpatuloy ang kanyang mga nasimulan.
Dagdag pa ng ama ni Gonoy na isa lang din yun sa mga dahilan kung bakit hindi siya nito matatalo. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siyang minura ng mga kalaban niya habang inilalahad na walang nilalang sa mundo ang may ganoong kakayahan. Ayon pa sa mga ito, na kagaya ng mga kauri niya, meron din siyang itinatagong kahinaan. Matapos naman itong makapagsalita, muli naman yung sumugod sa kinaroroonan ng kanyang ama na siyang naging sanhi upang ikumpas na nito ang malalapad nitong mga pakpak. Paglipad noon ng ama ni Gonoy, lahat ng mga antingerong nadaanan nito ay bigla na lamang napugutan ng ulo. Sa isang kisap mata, ang tanging naiwan na lamang sa grupo ay yung lalaking kausap ng kanyang ama. Halos hindi na nila yun makausap dahil bukod sa nakatulala na lamang ito, para na rin yung natigalpo. Nang masipat naman ni Gonoy ang lalaking yon, dali-dali naman niya yung nilapitan habang inaabisuhan ng kanyang ama na kung maaari wag niya yung papatayin. Dagdag pa ni Gonoy na kapag ipinagpatuloy nito ang pagpatay ng tao, sila lang din naman ang maaapektuhan nito. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, sa halip na makinig ito sa kanya, walang pagdadalawang isip naman itong pinisa ang ulo ng lalaking yon. Maya-maya pa, nang magkaharap na silang dalawa, agad naman siya nitong inabisuhan ukol sa mga bagay na kailangan niyang itatak sa kanyang isipan. Anak, ilang beses na nating binigyan ng pagkakataon ng mga tao. Nakalimutan mo na ba kung ano ang ginawa nila sa atin nung nakaraan? Ganyan din ang paniniwala ko dati. Pero sa ngayon, aminado akong nagkamali ako. Seryosong wika ng kanyang ama paglapit niya. Nang marinig naman ni Gonoy ang sinabi nito, wala na nga siyang nagawa kundi ang manahimik. Ilang minuto pa ang lumipas, minabuti na nilang kuhanin ang mga bangkay ng antingerong napaslang para ilibing. Hindi na nila yun tinangkapang gawing pagkain sa paniniwalang bawat karne ng mga ito nagtataglay ng lason na siya namang kalimitang nililikha ng mga tanga nitong mutya. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman silang bumalik sa kanilang tahanan na parabang walang nangyari. Magdamagan din noon ang naging trabaho nila, kaya sa pagsapit ng sumunod na araw, tanging ang nanay na lamang niya ang nagtatrabaho. Hindi naman nila ito pinapansin. Gawa ng marami din naman yung impaktong nakakatuwang. Ayon kay Gonoy na, ni minsan sa buong buhay niya, hindi niya pa narinig ang nanay niya na magreklamo sa mga trabaho. Wala rin yung kapaguran, buhat sa mga nilalang na nangangalaga sa katawan nito. Sa unang tingin, akalain mong isang mahinang babae ang nanay niya, pero halos kapantay lang yon ng lakas ng kanyang ama. Sa paglipas pa ng mga araw, marami na silang nakalap na istorya ukol sa pagkawala ng mga antingero sa karatig baryong malapit lang sa kanila. Sa mga unang araw ng pagkawala nito, marami pa doon ang naganap, ngunit sa kasamaang palad, wala yung natuklasan. Kahit saan mang dako sila noon sumaliksik, sadyang wala silang makuhang palatandaan na maaaring makapagturo sa kanila sa lugar na huli nitong napuntahan. Hindi naglaon nang unti-unti nang nilimot ng panahon ang tungkol sa mga nangyari, doon na sila unti-unting nakahinga ng maluwag. Buwan pa ang dumaan, wala na ring naging paramdam sa kanila yung mga mamumundok na naghahanap sa mga antingero. Nang mapagtanto naman nila ito, doon na rin nagpasya ang kanyang ama
nasanayin siya. Isang hapon, habang kumakain sila ng merienda, agad naman siya nitong kinumpronta ukol sa nais nitong mangyari. Ayon dito, mula sa araw na yon, magbabago na ang lahat para sa kanya. Nararamdaman na kasi nito ang pagsikip ng lugar na kanilang kinagagalawan, kung kaya't upang hindi yon mag-alala para sa kanyang kaligtasan, kinakailangan na nitong maipasa sa kanya ang iilan sa mga lihim nitong karunungan. Mariin din itong inilahad sa kanya na yun na lamang ang magagawa niya upang masigurong mailalayo niya sa panganib itong si Gonoy. Dahil sa sinabi ng kanyang ama, walang pagdadalawang isip naman siyang sumang-ayon. Aminado rin naman kasi siya na magmula noong bata pa siya, hinangad na talaga niyang maging katulad ng kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, Kung sana noon mo pa yan sinabi, edi matagal na rin sana kitang naturuan. Pasensya ka na anak, hindi ko sukat akalain na darating tayo sa sitwasyong ito. Pero masaya naman ako kahit papano, dahil alam kong kapag natutunan mo na ang pamamaraan namin, hindi na ako gaanong mag-aalala para sa kaligtasan mo. Ilang taon na lang, aalis ka na rin sa aming puder. Sana makahanap ka ng taong napupusuan mong makasama habang buhay. Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman si Gonoy habang sumasagot sa kanyang ama ng, Oho tay, makakaasa ho kayo. Natutuwa rin ho ako dahil mababantayan niyo ang mga anak ko kapag wala na ako. Sana tay, huwag niyo akong kalimutan. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang tumungo sa loob ng bahay nila para umpisahan na ang ritual sa gagawin nilang pagsasanay. Bago siya turuan ng kanyang ama, meron itong kinuhang isang maliit na garapon sa altar nila kung saan may nakalagay doong dugo na nagmula pa sa ermitanyong tinalo nito. Naniniwala ang ama niyang yon na sa pamamagitan ng dugong iinumin niya, madaragdagan ng likas na kakayahan niyang tinatangan. Dagdag pa nito na yun na rin ang hudyat ng pag-uumpisa ng kanilang pagsasanay. Dahil sa nakatuon ng lakas ng isang buhay na maranhig sa pisikal na kumbate, kaya na may purong pagsasanay lamang ng kanyang pisikal na lakas ang ginawa nila sa loob ng 5 buwan. Matapos nun, doon na rin siya nag-umpisang mag-aral ng mga buhay na salitang nakasaad sa mga libretang pagmamay-ari ng kanyang ama. 2 taon pa ang lumipas nang medyo mainit na sila sa mga mata ng tao, sakto naman ang pagtatapos ni Gonoy sa pagsasanay niya. Labis naman yung ikinatuwa ng kanyang ama, gawa ng alam nitong hindi na sayang yung oras na ginugol nila. Magmula noong namulat si Gonoy sa mga buhay na salita, nag-umpisa na rin siyang kumalap ng mga mutya sa kaliwa. Lahat ng napapatay nila noong albularyo, pinag-eeksperimentohan nila ito upang makuha ang pangunahing sangkap ng pagkakaroon ng presensyang katulad ng sa mga albularyo. Halos ilang buwan din yung sinaliksik nila ng kanyang ama hanggang sa hindi naglaon, nagawa na nga nila itong magaya. Sa puntong yon, makakaya na ni Gonoy na pumanhik sa baryo para bumili ng kanilang mga pangangailangan. Noong una medyo nababahala pa siya, pero sa pagtagal, unti-unti na rin siyang nasasanay sa ganoong estado. Subok na rin niya ang kakayahan nilang yon na halos maging ang mga antingero sa mga lugar na pinupuntahan niya ay walang kaide-ideya kung sino at ano siya. Dahil dito,
Nagawa na nilang makakalap ng sapat na impormasyon kung papaano sisimulan ang gagawin nilang paninirahan sa sentro ng baryo. Hindi naman yun naging mahirap para sa kanila dahil likas na matalino at mahusay ang kanyang ama pagdating sa pagpapanggap. Upang paniwalaan sila ng mga taga-baryo, inilahad nila sa mga ito na isa silang maralitang pamilya na naglalakbay kung saan-saan para makahanap ng panibagong mapagtitirahan. Dagdag pa nito na wala na silang sapat na pera para umusad pa. Kaya na may nagpasya silang manirahan na muna sa lugar na yon, pansamantala. Matapos naman nilang mailahad ang mga bagay na yon, marami naman ang naniwala sa kanila. Sa katunayan, may mga nagmamasid pa noong mga antingero noong nagpapaalam sila, pero kagaya ng inaasahan, wala yung naramdaman. Siyempre, dahil sa uso noon ng bayanihan, marami sa mga taga-baryo ang nagmagandang loob na gawan sila ng tahanan. Labis naman yung ipinagpasalamat ng mga magulang niya, lalo na't hindi na nila kinakailangan pang magbagal para makagawa ng matutuluyan nila. Isang buwan pa ang lumipas, namuhay bilang manininda ng gulay ang pamilya ni Gonoy sa baryo. Sa tulong na rin ng iilang mga aswang na naninirahan sa lugar na yon, nagawa nila ang mga kinakailangan nilang gawin upang hindi sila mapaghinalaan. Marami na rin sila noong kakilala pero ni isa sa mga ito, hindi nila ibinibigay ang kanilang tiwala. O nakikisama sila, pero kapag umabot na sa puntong nagtatanong na ang mga ito ukol sa dati nilang buhay, pinipili na nilang manahimik o hindi naman kaya'y ibahin ang paksang pinag-uusapan nila. Madalas din silang makiisa sa mga nagaganap sa baryo pero meron yung limitasyon. Ayon pa kay Gonoy na upang hindi talaga sila mapaghinalaan, minabuti nilang patirahin sa gubat ang mga alaga nilang aso at isang beses sa isang linggo, pinabababa nila ito upang magdala ng kanilang mga makakain. Gabi kung pumanhik sa kanilang pamamahay ang mga asong yon, nang sa gayoy masiguro na wala nang gising sa kanilang mga kapitbahay. Dagdag pa ni Gonoy na totoong hindi nananalo ang mga aswang dahil sa iilang mga rason. Una, sila ang mapaghihinalaan sa lugar. Pangalawa, maaari nila yung ikamatay. Hindi rin sila makakapamuhay ng matagal sa isang lugar kung lahat ng mga kapitbahay nila tataluhin nila. Umiiwas din sila sa mga albularyong naninirahan sa lugar na yon, gawa ng itinuturing nila yung mga pangunahing banta, lalo na kapag umaga. Bagaman naghihirap sila Gonoy sa kanilang pamumuhay, hindi naman nila yon iniinda, lalo pat marami naman silang nakaimbak na pagkain. Ayon nga sa kanyang ama, na kung pwede lang na hindi maghanap buhay sa lugar na yon, mas pabor sana ito sa kanila. Subalit, alam naman nilang hindi yun maaari dahil lahat ng mga tao roon araw-araw nakikipagsapalaran para sa pera. Dahil sa ganoong estado, kinakailangan talaga nilang makipagsabayan. Mas kapani-paniwala ang kanilang ginagawa, mas mainam. Sa paglipas pa ng mga buwan, sumapit na nga ang pista ng baryo. Hindi pa man tumutungtong ang bisperas nito, medyo naaalerto na noon sila Gonoy dahil sa dami ng mga antingero na dumayo sa kanilang lugar. Ayon sa mga usap-usapang kanilang narinig, dadalo ang mga ito sa paligsahan ng karga para ipakita sa karamihan yung taglay nilang abilidad. Ang iilan naman sa mga ito, pumanhik na sa lugar na yon upang tumulong sa mga taong nangangailangan. Dala ng kanilang mga nalaman, lahat ng mga karneng kinakain nila, agad naman nila noong itinago. Upang masigurong walang makakaamoy dito,
Ibinaon yon ng ama ni Gonoy sa lupa. Inalis din nila ang karamihan sa mga gamit nilang kakaiba, kagaya ng mga itim na langis at libreta. Matapos nun, pilit naman nilang ibinaling ang kanilang mga wisyo sa kanilang mumunting negosyo. Akala nila Gonoy, hindi na sila maobligang makiisa sa pistang yon, pero sa pagtungtong ng huling araw, bago sumapit ang bisperas nito, inanyayahan sila ng isang mayamang pamilya sa lugar nila na dumalo. Hindi naman sila doon makatanggi, gawa ng alam nila kung gaano yun kaimpluwensya sa kanilang lugar. Dahil sa kanilang mga nalaman, nagdesisyon ng kanyang ama na sumunod sa nais nitong mangyari. Nag-aalala man noon sila Gonoy, kampante naman sila, gawa ng may mga pamamaraan din silang kayang gawin sa oras na hindi sumang-ayon sa kanila ang pagkakataon. Sa pagsapit ng sumunod na araw, napakasaya na ng kanilang lugar. Sila Gonoy naman noon, itinoon ang kanilang wisyo sa pag-ayos ng kanilang mga dadalhin. Hinanap din nila ang pinakamagara nilang kasuotan para naman kahit papaano bumagay sa mga taong dadalo. Bago naman sila umalis sa kanilang tahanan, mariin naman siyang inabisuhan ng kanyang ama ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Gonoy anak, huwag kang masyadong lumayo sa amin. Tandaan mo, maraming antingero sa lugar. Konting pagkakamali lang, pagmumula nito ng matinding kaguluhan. Marami na tayong isinakripisyo sa buhay na ito. Huwag mong hahayaang mawala lang sa atin ang lahat. Paalala ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang sumasagot doon ng, Oo naman tay, huwag kang mag-alala. Alam ko na ang lahat ng gagawin ko. Tayo na ho, at medyo mauhuli na tayo. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman silang pumanhik sa bahay ng kaibigan ng kanyang ama para doon na maghintay sa pagsapit ng gabi ng pista. Kahit malayo pa sila noon sa liwasan, hindi nila may pagkakaila ang ingay ng buong paligid. Lahat talaga ng tao noon nagkakasiyahan na siya namang ikinamangha ni Gonoy. Marami rin silang nakitang dayong dumarating para makipag-isa sa mga nagaganap na kasiyahan. Ilang oras pa ang lumipas nang mapansin naman nilang medyo malalim na ang gabi. Doon na nila nasilayan ang tila bang pagsisikumpulan ng mga antinghero. Bawat isa sa mga ito, mariing nag-uusap-usap ukol sa mga bagay na kanilang gagawin sa nalalapit na subukan ng agimat. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya naman noong nabaling ang kanyang atensyon sa labas ng bahay nang maramdaman niya ang pagtapik ng kanyang ama sa kanya. Gonoy, tayo na. Nandirito na ang hinihintay natin. Pabulong na wika ng kanyang ama. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang nasipat yung pamilyang nakatayo sa labas ng tinuluyan nilang bahay na nakasuot ng magarang kasuotan. Maya-maya pa, pagsenyas naman ito sa kanila, dali-dali naman doong lumapit ang kanyang ama para makipag-usap. Konting kumustahan, kwentuhan at hindi naglaon, inanyayahan na rin sila nito na manood ng tagisan. Sa kalsada lang noon ginawa ang subukan ng agimat para lahat ng tao makakita. Sila Gonoy, nakatayo sa may bandang gilid lang ng kalsada, kaya kitang-kita talaga nila yung mga antingerong mayat-maya ang pagsipat sa kanila. Hindi nila mawari pero meron na sila noong nararamdamang kakaiba. Yung tipong wala namang kakaibang nangyayari, pero dahil sa lakas ng kanilang mga kutob,
Nararamdaman nila ang animoy masamang intensyon ng mga taong naroon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nag-umpisa ang subukan. Sa pagkakatanda niya, nasa 8 antingero ang nagpamalas ng kanilang mga kakayahan sa pamamagitan ng paghawak ng apoy, pagtaga sa kanilang mga likod, at ang paghiga nito sa isang batong pinaliligiran ng mga baga. Kahit nabuburyong na noon sila Gonoy sa kanilang panonood, pilit pa rin nilang pinakikisamahan ang mga taong naroon. Maya-maya pa, matapos ang pagpapakitang gilas ng 3 antingero, doon na nila unti-unting napapansin ang mga kwentong ibinabahagi ng kaibigan ng kanyang ama na merong kinalaman ukol sa mga aswang. Ayon sa lalaking yan, dahil sa pagkalat ng mga aswang sa kanilang lugar, nabuo ang subukan ng agimat. Hindi nila ito ginawa para maging bida-bida ang mga antingero, sa halip ginagawa nila ito upang malaman kung sino sa kanilang lugar ang totoong tao. Pagtatapat pa ng lalaking yon na noong mga nagdaang araw, meron silang nadiskubring mga bagay na kahina-hinala para sa kanila. May iilan na rin silang pamilyang pinaghihinalaan na papatawa naman nila ng parusang kamatayan pagtapos ng pista. Mariin din itong inilahad na wag na silang mabibigla kung sakali mang isa sa kanilang mga kapitbahay ang bigla na lamang mawala. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman yung napasilay sa lalaki habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, nang akmang aalis na sila sa lugar na yon, merong lumapit sa kanilang isang antingero na may suot-suot na medalyon ng birhen sa leeg nito. Pagharap nito sa kanyang ama, seryoso naman sila nitong tinitigan na para bang meron yung nararamdamang kakaiba. Nagsambit din yon ng mga kakaibang usal, pero sa hindi nito inaasahang pagkakataon, wala yung naramdamang pagbabago mula sa presensyang dinadala nila Gonoy. Dahil dito, dahan-dahan naman yung lumapit sa lalaking kausap ng kanyang ama habang seryoso yung nagwiwika doon ng, Malinis sila. Anong gagawin ko? Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, walang pagdadalawang isip naman yung doong lumapit habang nakangiting sumasagot doon ng, Wala ka nang kailangan pang gawin. Pasensya na pero uuwi na kami. Hindi pala maganda ang nakagawian yung pag-uugali rito. Isipin mo yun. Nakikipagkaibigan kayo sa amin, tapos duda pala kayo kung ano kami. Mga wala kayong kwentang tao. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilis naman itong paglisan sa lugar na yon. Kagaya ng inaasahan, hindi naman sila pinansin ng mayamang pamilyang nag-imbita sa kanila. Sa halip, minarapat na lamang nitong pagtuunan ng pansin ang iilan pang mga tao na dayo sa kanilang lugar. Lahat na yata ng napapadpad sa baryong yon, ganon ang ginagawa nila kapag sumasapit ang pista. Yung mga napag-aalaman nilang mga aswang, walang awa nila yung pinapatay. Ang mas ikinagulat pa noon ni Gonoy nang ilahad sa kanya ng tatay niya na posibleng alam ito ng mga taong tubo na sa lugar. Sa pagdating naman nila sa kanilang pamamahay, agad naman nilang pinatay ang lahat ng mga nakasinding gasera. Akala ng mga kapitbahay nila, nagpapahinga na sila pero sa loob ng bahay noon nila Gonoy, mulat na mulat silang nakikiramdam. Panay na rin ang pagpapalipad hangin ng kanyang ama upang mabalaan ang mga aso nilang naghihintay sa looban ng gubat. Makalipas pa ang ilang oras, pagtungtong naman ng 11:00 ng gabi,
Doon na tumahimik ang buong paligid. Yung ilan sa mga kapitbahay nila, naririnig na nilang naglalakad pabalik sa mga pamamahay nito, indikasyon na tapos na ang pista. Maya-maya pa, pagsilip naman nila sa labas ng kanilang bahay, doon bumungad sa kanila ang iilang mga antingerong tahimik na naglalakad, hila-hila ang lubid na nakagapos sa mga kababaryo nila na natuklasan ng mga ito na pamilya ng Sigbinan o hindi naman kaya'y aswang. Yung ilan sa mga yon naging kalapit na nila Gonoy, gawa ng may mga pagkakataong pumapanhik yun sa pamamahay nila para humingi ng karne ng tao. Dahil dito, agad namang nag-init ang ulo ng kanyang ama at kasabay nito ang dahan-dahan naman itong pagkalas ng lahat ng mga karga na nagbibigay ng isang malakas na pagbabalat kayo sa kanila. Nang mapansin naman ni Gonoy ang ginawa nito, dali-dali naman niya yung nilapitan habang seryosong nagwiwika doon ng, "Tay, anong ginagawa mo? Akala ko ba hindi natin sasayangin ang buhay na meron tayo rito? Kapag naramdaman kayo ng mga antingero, babalik na naman tayo sa gubat. Mula roon, mamumuhay na naman tayo malayo sa mga tao." Nang marinig naman yon ng kanyang ama, nanlilisik naman ang mga mata nitong nakatitig sa kanya habang nagpapahid ng langis sa buo nitong katawan. Pagramdam naman itong magpapalit anyo na siya, bigla naman yung umangil ng napakalakas habang sumasagot sa kanya ng, Alam ko naman yon. Pero sa mga buwan ng ating pananatili rito, nagkaroon tayo ng utang na loob sa kanila. Ikaw ba? Kaya mo kaming makitang mamatay nang wala kang gagawin? Kung hindi, ganun din ang nararamdaman ko sa mga kalahi nating yon. Makakapayag ka ba na habang buhay na lang nila tayong aapihin? Akala nila sila lang ang batas at palaging tama. Pero hindi nila alam, meron din tayong mga kanya-kanyang dahilan. Kasabay ng pagwika nito, ay ang tuluyan naman itong pagpapalit anyo. Halos ilang buwan na din ang nakakaraan, magmula noong nakita ni Gonoy ang anyong yon ng kanyang ama. Paglalarawan niya rito, wala namang pinagbago sa katawan nito, maliban na lamang sa mga tinik na nagsiuslian sa kanyang mga gulugod at braso. Maputla na rin ang balat nito at meron yung nanlilisik na mga mapupulang mata. Nakakapangilabot din ang wangis ng kanyang ama, gawa ng maliban sa wala yung mga labi, meron yung mga nagsisiusli ang pangil na nangingitim na. Sa unang tingin masasabi mo talagang may taglay yung kabangisan. Dagdag pa ni Gonoy, labis ding nakakasindak ang taglay nitong napakabigat na presensya na animoy mabilis na kumakalat sa kabuoang parte ng baryo. Makalipas pa ang ilang minuto, paglabas naman ito sa kanilang tahanan, dali-dali naman niya yung sinundan. Habang binabagtas nila noon ang daan, ramdam naman niya ang animoy pagka-alerto ng mga antingero buhat sa presensyang bumalot sa kanilang mga katawan. Hindi naglaon, nang makalabas na sila noon sa baryo, bumungad sa kanila ang 2 pamilya ng Sigbinan at 3 pamilya ng mga aswang na nakaluhod sa harapan ng mga antingerong yon. May mga piring na din ang mga mata nito na para bang inihahanda na yon para patayin. Dahil sa kanilang mga nakita, agad naman yung kinumpronta ng kanyang ama. Maya-maya pa, nang maramdaman na ng mga ito ang kanilang presensya, dali-dali naman yung humarap sa kanila, bitbit ang mahaba nitong mga armas. Paglapit naman ng mga antingero sa kanilang kinaroroonan, agad naman nilang narinig ang pagwika ng isa sa mga matatandang naroon ng, Sinasabi ko na nga ba,
Merong nagtatagong isang malakas na demonyo sa baryong ito. Mabuti naman at nagpakita ka na. Alam mo, marami kaming hirap na pinagdaanan para lamang matuklasan ang tungkol sa pag-iral ninyo. Yung maranhig na naging matunog noong mga nagdaang taon, alam naming hindi pa yon namamatay. Naglaho sila bigla. Ibig sabihin, gusto na nilang mamuhay ng payapa. Tatanungin ko kayo ba ang pamilyang yon? Nang marinig naman ng ama ni Gonoy ang sinabi nito, tumangulang naman ito habang sumasagot sa kanila ng, Tama ka. Kami nga. Sinubukan naming mamuhay ng payapa. Pero sadyang hindi namin matatakasan ang nakaraan. Kayong mga albularyo, katulad din namin kayo. Huwag kayong magpanggap ng malinis. Kung pinupunas nyo lang din naman sa pinagkainan nyo ang mga basahang aming ginagamit. Iisa lang tayo. Ang pinagkaiba lang, kayong pinaniniwalaan ng mga tao. kasabay ng pagwika ng kanyang ama, ay ang mabilis namang pagsunggab sa kanila ng mga antingerong yon. Pagsilay naman doon ni Gonoy, dali-dali naman siyang pumanhik sa madilim na parte ng lugar para makahanap ng pagkakataon. Pansamantala, ipinaubaya na muna niya sa kanyang ama ang pakikipaglaban hanggang sa dumating ang puntong nakahanap na siya ng pagkakataon upang atakihin ang matandang nakasagutan nito. Sa isang iglap, bigla naman siyang lumitaw sa harapan ng matanda at walang pagdadalawang isip niya yung inundaya ng saksak sa pinakagitnang bahagi ng dibdib nito. Ngunit dahil sa mga medalyong pumuprotekta sa matandang yon, tanging galos lang ng kanyang kuko ang tinamo nito. Sinubukan niya rin yung lapain pero bago pa man niya yun nagawa, tumanggap siya ng isang malakas na sapak mula sa matandang yon. Sa sobrang lakas ng pagkakasapak nito, agad namang tumilapon si Gonoy patungo sa parte ng lugar na may kasukalan. Halos inabot din siya ng ilang minuto bago makatayo, buhat sa pinsalang kanyang natamo. Sa muling pagsilay naman niya sa paligid, nasipat niya ang kanyang ama na kasalukuyan ng hawak-hawak ang matandang yon. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman niya yung hinati sa gitna na siyang naging sanhi ng mabilis nitong pagkamatay. Maya-maya pa, agad naman yung itinapon ng kanyang ama na parabang isa yung basura. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman nilang pinuntahan ang pamilyang nahuli ng mga ito para palayain. Hindi na rin nila yun inabisuhan pang manatili sa baryo, lalo na't maraming koneksyon at impluensya ang mga antingerong pinatay nila. Sa pag-alis naman ng mga nilalang, mabilis naman nilang tinahak ang daan patungo sa kanilang tahanan. Nang marating na nila ito, agad naman silang inabisuhan ng kanyang ama na lumabas na ng baryo. Nang marinig naman yon ni Gonoy, agad naman niya yung tinanong ukol sa naisip pa nitong gagawin sa lugar na yon. Dahil sa kanyang sinabi, ngumisi lang naman ang kanyang ama habang sumasagot sa kanya ng, Alam mo anak, hindi ako umalis sa isang lugar nang hindi tapos ang trabaho ko. Maghintay na kayo ron dahil mamaya aalis na tayo. Matapos naman itong makapagsalita, taimtim naman yung umihip ng 10 buhay na kataga sa hangin. Nang masipat naman niya ito, inakala naman niyang palipad hangin lamang ang mga usal na yon. Pero maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang kalansay sa lupa na umahon mula sa sahig ng bahay nila. Pagsilay naman doon ng kanyang ama, mabilis naman itong tinahak ang daan
patungo sa kinaroroonan ng mayamang pamilya na nag-imbita sa kanila sa bisperas ng pista. Sila Gonoy naman noon, dali-dali na ring pumunta sa labasan ng baryo para maghintay. Isang oras pa noon ang lumipas. Kagaya ng pangako nito, dumating yun bitbit ang 2 sako na animoy merong nakakulong na tao. Yung nilalang na tinawag nito, ang siya namang nagdala ng bagay na yon patungo sa lugar na balak nilang puntahan. Halos milya-milya rin ang nilakbay nila noong mismong gabi hanggang sa marating na nga nila ang isang liblib na lugar na nasa unahang bahagi ng Apoloy. Mula roon, itinirik nila ang kanilang panibagong bahay na siya namang magpahanggang sa ngayon ay nananatili pang nakatayo. Sa loob ng ilang araw nilang pagkukumpuni, ng bago nilang tirahan, kitang-kita ni Gonoy ang tila bang paghihirap nung lalaking nagyaya sa kanila kasama nung pinagkakatiwalaan nitong tauhan. Bilang parusa naman sa ginawa ng mga ito sa kanila, nilalapa ng kanyang ama ang mga binti nito para kumuha doon ang kanilang mga makakain. Ayon kay Gonoy, na halos gabi-gabi, purong mga sigaw ang maririnig mo sa kanilang lugar. Dahil sa paghihirap ng mga taong yon, mapagkakamalan mong isang umaatungal na baboy na unti-unting namamatay ang pinapakawalan nitong tinig sa oras na nilalaslas ng kanyang ama ang parte ng katawan ng mga itong merong laman. Linggo pa ang lumipas, nagulat na lamang si Gonoy nang madatnan nila ang 2 na wala ng buhay. Imbis din na ilibing nila ito, ipinakain nila yon sa mga aso na siya namang naging matapat na sa kanila sa loob ng mahabang panahon. Dala na rin ng mga nangyari sa baryong kanilang nilisan, nagdesisyon ng kanyang ama na gumawa na lamang ng isang lugar kung saan payapa silang mamumuhay kasama ang iba pang mga nilalang na halos kalahi din nila. Alam niyo, Pinuno, yung kalansay na umahon noon sa sahig ng bahay nila, nasipat ni Gonoy na inilibing din yon ng kanyang ama sa panibagong bahay na kanilang pinagtirahan. Sinasabing ang nilalang na yon ang sumasakatuparan sa buhay at kamatayan ng kanilang padre de pamilya. Dekada pa ang lumipas, dumami na ng dumami ang mga aswang na naninirahan sa lugar na yon. Tuwing nakakatunog din sila ng mga antingero at albularyong lumalapit sa kanilang lugar, agad naman nila yung ginagawa ng paraan para maitaboy o hindi naman kaya'y patayin. Tuluyan na ring lumayo ang loob ni Gonoy noon sa mga tao na siyang naging sanhi upang mawala na siya ng tsansa na makapag-asawa ng normal. Gayunpaman, kahit tumandang binata, wala naman siyang pinagsisihan. Sa totoo lang, walang paraan para makuha ang kwento ng buhay ni Gonoy, pero naging posible ito sa tulong na rin ng isang albularyo. Sa kanyang pamumuhay kasi sa lugar na yon, may nakilala itong isang mambabarang na nabahagian niya ng lahat ng istorya ng kanilang pamilya. Hindi yun nagtraidor sa kanya, sa halip na gawa yung madakip ng isang albularyo. Bago yun tuluyang mamatay, paulit-ulit nitong itinakot sa albularyong nakadakip sa kanya ang tungkol kay Gonoy at sa ama nito. Gayunpaman, hindi doon nagpatinag ang albularyo kung kaya't pinaslang niya yon makalipas ang halos humigit 3 araw nitong pagkakadakip. Dala na rin ang kuryosidad ng albularyo, sinubukan nitong puntahan ang lugar pero sa kasamaang palad, wala na yun doong naabutan. Ang tanging nadatnan nila ay yung bahay nila Gonoy
na sinasabing pamilya ng mga buhay na maranhig. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang kakaiba ng kwento na to. Bakit? Unang-una, alam natin ang mga maranhig. Nabubuo ang pagkatao nito o ang lahi nito kapag namamatay sila. Pero sa pamilya nila Gonoy, hindi namatay yung mga to. Pero ang pinagtataka ko lang, namatay ba talaga yung pamilya nila Gonoy? O hanggang ngayon nabubuhay pa rin to? Kasi ang sabi lang dito sa kwento, yun nga nung albularyo, palaging ginagawang panakot ng mangkukulam na kalaban niya. Itong ang si Gonoy tsaka yung tatay nito. Pero hindi nagpatinag yung albularyo. Pinatay niya pa nga yung mangkukulam eh. Tapos pinuntahan niya yung bahay nila Gonoy. Ganon kaangas tong albularyo na to. Pero wala siyang nadatnan. Wala siyang nakitang kahit ano. Siguro mga kalansay, wala rin, bangkay, wala rin. O yung mga ebidensya na magpapatunay na nag-e-exist sila Gonoy. Pero hindi natin masabi na hindi nag-e-exist kasi lahat siguro ng sinabi ng mangkukulam, accurate yun dun sa albularyo. Kasi napuntahan niya nga yung bahay. Diba? So ako para sa akin, sarili kong opinyon. Hanggang ngayon pang kasalukuyan, buhay pa rin tong sila Gonoy. Pero hindi natin masasabi kasi marami ng malalakas na antingero at albularyong naglipa na. Pwedeng natalo sila o pwedeng yun nga, kagaya ng una kong sinabi, na hanggang ngayon nabubuhay pa rin sila. Diba? Pero ang galing rin ng pakikisama ng mga aswang no? Kapag meron na argabyado sa kanila, tutulungan talaga nila. Kahit ibang lahi yun basta sinabing aswang. Diba? Pero hindi ko lang magets yung sinasabi ng tatay ni Gonoy na pinaniniwalaan nating mga tao yung mga antingero tsaka albularyo. Sino bang gusto niyang paniwalaan natin? Sila? Hindi naman pwede yun. Kasi nga tayo yung pangunahin nilang pagkain eh. Diba? So kawawa naman tayo sa bagay na yun. Kaya para sa akin medyo tagilid yung sinabi ng tatay ni Gonoy doon. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.